na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Maayong adlaw kaninyong tanan. Na-miss nyo ako, idol. Ako, si Tito Bong. At syempre, in behalf of my BFF na si Ate Chrissy, i-welcome na po natin ang nag-iisang Pangulong Dagong! Maayong buntag, Pangulong Dagong, and welcome din sa atong programang Isumbong kay Pangulong Dagong. Maayong buntag kanimo Bong. And before anything else, friends, countrymen, and lovers, maayong buntag kaninyong tanan. Si Ma'am Chrissy wala siya dito ngayon, but most especially to all the girls I've loved before. yan, Hanggang ngayon, maka- hindi mo pa rin nakakalimutan ng mga babae sa buhay mo. Pangulong. dahil hindi rin nila ako nakalimutan Bong. mahirap kalimutan Bong eh. Oo, kaya sabi ko Bakit? Nakailang rounds ka ba everyday? Rounds ng yung pag-ikot-ikot. ano lang ako 3 times a day, 5 ml. Ay, tambal eh. Hello. Oo, and ganoon naman buhay. Kayo, iniisip ko pa nga may face-to-face class na. Pero mahirap, may bagong variant kasi. So, lalo na sa ating mga kabataan, alam ko na nababagot na rin sila. And even the businesses are really, really affected. Kaya gusto ko talaga bumalik na tayo sa normal pero hindi pa madali. Antayin lang natin ang tamang panahon. Pero may kaibigan ako, Pangulong Dagong, na si Jose Martin Cabrera Yu. Sabi niya dito, happy ako at nanumbalik na si Tito Bong. So anong ibig mong sabihin, Martin? Nung kami lang, hindi ka happy. Plastic to si Martin. Sige. Di ba may taga-cabinet members ka na, Martin? Imbis kuhanin ko siya sa aking kabinet, hindi na lang kung papagawa sa kanya ng kabinet. Ayoko na lang. Hindi naman, wala. Ayaw naman niya sa akin. Gusto niya, ikaw lang ang nandito. Pero anyway, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating sumbungan, mga idol. Kaya ito na, simula na po natin. Tawag kayo sa ating mga hotlines. Bong, 85, 84, 55, 45. At syempre ang ating mobile phone, 0916-897-5365. Unang sumbungar natin, Pangulong Dagong, walang iba, nasa telepono natin. Hello, Idol, what is your name? Good morning po. Anong pangalan mo? Tinay. Tinay. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang yung kapatid ko. Ayusin mo ang pananalita mo, Tinay, kung ayaw mong mawala sa radyo. Stricta ka talaga sa personal mo. Bakit Tinay? Tanggalin ko yung tinai mo. Bilis. Tinay. Hello po. Ano yun? Sumbong. Go ahead. Sumbong ko lang yung kapatid ko. Bakit? Kasi po, pag gutom, ang ingay-ingay. Pag kumakain na po, tulog na. Ayaw maghugas ng kinainan niya. Oy. Tamad-tamad yan, ha? Tapos, pagkatapos niya kumain, Diretso, tulog. opo, Sus, Ginoo ko, maurong na si Mako. Ala, nagrereklamo na, ang laki na daw ng bilbil niya. o say likramo. Talong tulya, tinitatabot, Likramo si mong mata.
tataba talaga siya kasi na-stuck yung kanyang pagkain sa tiyan. Hindi siya nag-exercise. Now, yung tamad pa. Pag kumain yan sa inyo, magbudol fight na lang kayo palagi para wala nang hugasin. Ha? Dahon saging na lang ilagay, ha? Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, magandang umaga, Pangulong Dagong at Tito Bong. Go ahead. Isumbong ko lang po sana ang mga lamok sa amin. Pag umaga kasi hindi sila lumalabas. Sa tuwing gabi, naglabasan ang mga lamok. Ano kaya ang nararapat namin gawin dito, Pangulo? Si Michael po ito ng Pasig City. Pag-araw, Hindi sila lumalabas. kasi nga ayaw nila magka-sunburn. Next. Isa pang sumbong, good morning Tito Bong at Pangulong Dagong. Isusumbong ko lang po sana ang driver ko na si June. Iniwan niya po kasi ako at hindi tuloy ako nakapasok sa trabaho. Si Beppo ito ng Taguig City. Ikaw na ang maging driver para siya naman ang maiwan. Next. Isumbong kay Pangulong Isa pang sumbong, hi Tito Bong at Pangulong Dagong. Yes. Dito naman tayo sa ating pinakamamahal na text line. Isusumbong ko lang po sana ang drivers namin. Bakit? Ibig sabihin ang dami niyang drivers. Super gagaling kasi magja-drive. Mga taga Power China Philippines Corporation, B7 is listening. Magpa-ads na kayo. Yan. Alam mo, mahirap maghanap ng matinong driver. Usually, sa magagaling na driver, magagaling din yan sa chicks. So basta driver, Sweet lover. Alam nyo na yan. Sabihin mo, magbulahan dito. Sabihin ng driver, hindi yan totoo, Pangulo. Gaya-iya ra ka. Upay kunuhon ninyo. Kung mga driver, ay matik-atik. Ako, drive pag ko kanito. Sino? When I was in Davao, I also drive a taxi. sino ba yung dinadrive mo, Pangulo? Taxi. Taxi. Akala ko, kilala ko ang mga chicks mo sa Davao, Pangulo. I invoke my right to privacy. Okay, next. Isa bang sumbong? Hi, caller, what is your name? Yeah, Pangula. Hello. Sila po tayo. Sinoo ko. Wapa mo na purga diha. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangula, isumbong ka lang yung driver ko. Social ka, may driver ka, social ka. Pero, Bakit? Si Putotoy kasi sabi ko, may kanal eh. Ang pangdinig, kanan. Ayun tuloy, nahulog sa kanan. Bungol, Anong dinig niya? kanan. Sabi ko, kanal. kanan. Kanan, ibis kanal. Anong gagawin natin dyan sa bingi-bingihang driver? Alam mo bakit hindi niya naintindihan? Kasi mahilig kasi siya sa kaliwa. Hiling mga liwa yan eh. Kaliwa. Sinabi mo kanan. Kaya hindi kayo nagkaintindihan. Parehas na mong duha. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa Kaya bang minsan sumbong? mag-ingat ka pag lumiko ka Sa kanan. sa kanal. Kaya mabulasot ka dyan, masyot ka Diyan sa kanal. sa kanan. Di ba maraming Parang mga pasaway na mga drivers at lumiliko dyan? Sa kanan? Hindi, sa kanal. Kaya nga, sabi ko. Yung pare ko si Elvis, nahubog, na-shoot Sa kanal. sa kanan. Pero meron akong mga kilala, Pangulo, na pag sa tuwing nalalasing, sila ay... Na kanal? Hindi, kakanan. Ay. Sabi ko nga, Dem, kapunong, uwi ka na sa Davao. Dem, pasensya, 2022 pa mag-expire yung ano ko. Yung aking... Yung iyong alin? Ang iyong Opo. kontrata sa pagka-presidente sa Purok. Yes, siyempre. Ito, may caller tayo, Bongwet. Hi, Idol! What is your name? Hello? Anong pangalan mo? Si Buboy po to sa Boracay. Si Buboy. Taga saan? Boracay, sir. Boracay. Oy, kumusta na? How is Boracay right now after ko pinalinis yan?
Okay lang, sir. Okay na. Baka ikaw ang Pangulo. nagdumi-dumi dyan, Huwag boy, mo ha? siyang tawaging sir dahil Pangulo po ang kausap mo. Di, okay lang, okay Ay, lang. sorry, Pangulo. Okay lang ang sir, kaysa naman ma'am. Boy, from Boracay, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, susumbong ko lang yung anak ko. Bakit, boy? Eh, kasi tinatanong niya ako kung kakapatid niya raw si Ninong niya. Nung sinabi ko kung bakit, sabi niya, nakita niya raw si Ninong, nagdedede daw siya kay mama niya. Ay. Boy. On the air po tayo. Boy, baka, Dahan-dahan sa pananalita, baka ako ay mag-avail dyan. Boy, ingat, boy, baka yung merong stasyon kami dyan sa Boracay, baka ma-shutdown yan, boy. Oh, alam mo, Sorry, Pangulo. oh, yan Thank you. sabihan mo yung sininong, ha? Doon na siya sa bibiron, ha? Sige, Pangulo. Oh, sige, boy. Ako na lang bahala kay Ninong Pangulong Dagong. Ay. Hindi siya magsisisi. Hello. Hi, Idol, what is your name? Jaylin po ng Mindoro. Joylyn. Joylyn. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Ay, susumbong ko lang po yung kapatid kong iingay kasi matulog tapos nakahanga pa yung bunganga. Kaya naman pala maingay kasi nakanganga mo naman pala. Oh, palagyan mo, patahian mo ng zipper para isara nyo, ha? Okay? Oh, salamat. Isumbong kay Pangulong Ang Dagong. lapit-lapit ng mga tumatawag sa atin, may Mindoro, may Boracay. Hindi. Ang susunod ay Cebu. Hindi kasi, ano naman to, alam mo naman tayo, Bong, na kahit saan naman tayo, pwede tayo eh. Ito, basahin mo. Isa bang idol natin na nagsumbong. Good morning, Pangulong Dagong at Tito Bong. Yes, good morning. I miss you, Tito Bong. I miss you more. Isumbong ko lang itong dalawa kong alaga na tuta. Bakit? Kahit pinapakain na, nangungulit pa din at ang sakit na ng balat ko sa kuko. Salamat. Ako pala si Letlet ng Marikina City. Ganyan ang tuta, kasi gusto nila kakain ng kakain para mabilis lumaki. Now, inilcutter mo ang kuko nila. Para hindi na masakit pag dumampi sa balat mo, ha? Nilkatirin mo yan. Ay, yung kuko. Yung balat. Akala ko yung tuta. Ayun, kaya nga. Pero, Pangulong Dagong, ang sarap mag-alaga niyan. Ng tuta? Hindi, ng kuko. Ay. Ang dumi-dumi. Ng kuko. Ng tuta. Walang paligo. Yung tuta. Yung kuko. Pero, Idol ko yan eh, sa probinsyano. yung tuta. Oo. Si Coco Martin. Mabait ka sa tuta dyan. Sorry, lagot sa ta. Pasensya na. Paulo na excite lang ako. Ay, tabasahin mo yan. Isa pang sumbong. Magandang umaga, Pangulong Dagong at Tito Bong. Isusumbong ko lang po sana ang lalamove. Oh, bakit? Pag may booking ako, tunog ng tunog. Pag wala naman akong booking, ayaw tumunog. Ano po ba ang gagawin ko dito? Alam mo, para mawala na yung tunog dyan sa Lalamove, magpa-ads na kayo. Lalamove, I tell you, magpa-ads kayo para... Tapos, pag hindi sila magpa-ads, Pangulo, wala nang tutunog yan. Shutdown yun. Anyway. ay, isa bang sumbong? Hi! Sorry. Excuse me po. Na-swab test na ba ni? Tapos na negative ako sa swab test, Pangulong Dagong. Alam nga, negative nga dito, magagiswab sa imong... Hello? Anong pangalan? Hello? Yes. Ayusin ang boses kung ayaw mong mawala sa radyo. Hello. Yan ang pinakamagandang nangyari sa buhay mo. Amanda, Alvarez, Olivares, Quiñeros, Ramirez, Fernandez, Mogis. Ang haba naman ng pangalan mo, Idol. In short, Bakikay. siya daw, pachichay. Pachichay. Pachichay, ginoo ko. Pwede i-short pa natin, pitchay. Ayan.
Para madali. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, susumbong ko lang yung men ko. Kasi niram yung motor ko, di na binalik. Yung men daw niya. So, ibig sabihin, ang dami niyang lalaki. Alam mo, hindi na ibalik yun. Kay Karnaper yun eh. Mag-ingat kasi yung karelasyon, ha? Ay, yung men ko. Oo. Di ba ginagasolinahan yan, Pangulo? Ay, yung motor. Hindi, yung karnaper. Ay. Mauna. Di ba nagdadala ng baril yan? Yung Karnaper. Hindi, yung motor. Hulihin ko talaga yan. Hulihin niyo yan. Yung karnaper. Yung motor. Walang plaka. Yung motor. Yung Karnaper. Walang valid ID. Yung karnaper. Yung motor. Ipa-change oil mo na. Yung motor. Yung Karnaper. Di ba, Pangulo, may dalawang gulong yan? Yung motor. Hindi, yung karnaper. Ay. Mag-orasyon na Oras tabong. na para sa inyong mga paorasyon. Simbak ko palayo mo mga Karnaper. Bantay mo sa ako. Ha? Gara mo diya. Bag-ora ba itong sakyanan sa kami na simbak ko? Gara diya. Alam nyo, mga idol, oras na para sa ating pinakamamahal na porasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Para swertihin tayo, lumayo yung mga Karnaper na yan. Orasyonan natin. Onat, bakag, onat, boto, laman, boto. Onat, bakag, onat, boto, laman, boto. Dumas family, Roberto Marsimoni, Melissa Volterra, Mariel Dante, Jelo Inday, Toto Colotan family, Abad, mga taga Santa Barbara, San Mateo, Rizal, si Kalimpong, solid na IFM, kanina pa daw siya tawa ng tawa, nung pinatugtog ang Mintolo na, ang luha ning mga mata. Mauna ni Hunong daw siya kay hapit sa mamuog ginatawa. Sakto imong gibuhat, Brad, para malayo sa disgrasya. At si Joseph Agra, si Jester Loyola, Jocodeo, Ayan Sira, at lalo na si Antonio Dorda, silo sa inyong lahat. Hendrix Kaday, i-appeal na lang po ni Kisamo ka Hendrix Kaday. Gusto siya mo appeal sa rides pohon. Mo rides daw sa bisag magbaktas siya. Sa lahat na rin ng mga tropa ni Mervin Allen Faller na isang avid listener mula dyan sa Riding Public First Venture Incorporated. Sila yung mga point-to-point bus na biyaheng Panday, Bulacan, Trinoma, Quezon City, papuntang SM North EDSA, at pati ang mga co-teller nila na si Christy Trinidad, si Jeff Osaraga, pati na rin si Yel de la Cruz, Norman Bahala, at ang mga drivers na Sweet Lovers na sina Marvin Bulawit, si Arnold Cruz, si Mago, Kabanlig, Olpus, Gomez, especially sa asawa ko. Pang ilang asawa mo ba ito, Mervin Allen Faller, na sila Lane Faller na nasa bahay daw. Paano na lang kung nasa labas ka, Mervin Allen Faller? Feeling ko may iba ka ring asawa. Carmelo Tunyakaw, pastilan ninyo. At si Chef Ednard, mga taga-Sinjan Academy, Bagong Silang. Chef Ednard, kumusta naman mo diha? At si Annie De Leon, hello madam, na-miss ko kayo, ang ilang pares ng lamia. Pag nag-jogging ako sa niyo, nakahigo, ako na mainit na sabaw. Sa lahat na rin ng mga tropa niyang Figuracion Castillo, mga staff ng Sugar Works, at sa lahat na rin ng mga walang magawa dyan ng mga tropa ni Dodds de Ramas, pati na rin si Jocelyn Giao, sa lahat na rin ng mga kasama niya sa trabaho na si Flor, si LV, si Vilma, si Lola Telma, akin ka na lang Lola Telma, si Balot, si Marilyn,
Aray lami ko. sa balot. Onang Ay, si ay, ay. Weng, si Rose at si Jo na tuwang-tuwa daw sila sa pakikinig araw-araw. Pati na rin si Jacqueline Aldueza Torres. Kauban ang kanyang mga kasama sa trabaho na si Risha, si Christian. Pati na rin si Ate Nani at mga pamangkin ko na sina Irish, si Irel at si Irus. Anong klaseng mga pangalan ito? Triplets ba ito? Si Ate Ay, ay, James. ay. Nagdiriwang ng kanyang karawan ngayon. Pati na rin si Boss Edwin Lisa at lahat ng mga taga SMCD Manila. Nakauban ni Boss Edwin Lisa, si Madam Len, pati na rin si Jennifer, nagwapa kaayo. I-regards mo ako. O kanapod si Colina I-regards mo ako. na Iniluwa na mo. nakachat ko siya kaning kagabi hanggang kanina at namimiss na daw niya ako. Huwag kang magpaskam. Si Louie pala at saka si Mary Ann dyan sa may Dasma, Cavite. Salamat sa inyong pagmamahal at pagpicture-picture nyo sa akin. Silvi na Pes, Stevenson na to, na Isa Dakila, Jujik Tago, Dasan Bani, Yuli Magdalo, Angel Boloy, Banabara sa Doris Miranda, Jim Locobad, at si Ranilo, Galat, Joy Makinana. Oras na, idol, para sa ating pinakamamahal na last talk. Go ahead. Pangulo, in behalf of Ate Chrissy, ikaw ang sumagot ng 5 katanungan ko na last talk. Go ahead. Last talk, Pangulong Dagong, baka o kambing? I'll go for baka this time. Wag lang yung sebo. Baka yung kakainin mo ngayon, ngayong mahal ang baboy. Baka hindi rin. Mas mahal ang baka eh. Baka kanin lang, wala nang ulam. Pero may kanta ako sa iyo, Pangulo, sa baka. Ano yan? Baka kun ka. Ay. Pangulong Dagong, last talk. ahead. Kutsara o tinidor? Kutsara. Ang iyong isusubo. Kutsara. Saan na ng kutsara na ibutang sa lubot. Pangulong Dagong, last talk. Nilaga o tinola? Tinola. Ang hihigupin mong sabaw. Tinola. Sabaw man di tinola. May pangutanan ni Bungwin. Unsa man. Last talk. Alam nga naman, ikaw, higupin mo ang adobo. Ano higupin mo ang adobo? Ay, sa Earth o sa Mars? I'll go to Mars. Kung saan ayaw mong tumira? Doon ako sa Mars. Doon ako titira. Titira ng alin? Titira ng Martian. Di, titira sa Martian. Last but not the least, last talk. Sino ang mas magaling magpinta? Ang DJ o ang pintor? Magaling pa rin ang DJ magpinta. Magpinta ng ngiti sa iyong mga mukha. You're so sweet, Pangulong Dagong. How to be you? I invoke my right to be me. Salamat, Bong. That ends our last talk. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa lahat ng mga gustong mag-add sa akin sa Facebook, dumadami na po kayo. Daghang salamat sa inyo. You follow me at DJ Tito Pong. Ayan, aray ko. May tumalsik, Bong. Maraming salamat in behalf of Ate Chrissy. Ito po si Pangulong Dagong nagsasabing maraming salamat. Enjoy the rest of your day. At lalo na kay Doc Rems Uy, taga Santon Plus at Nature Soya Coffee. Nagkape na ka, Bong? Wala pa, Pangulo. Ano yung ginumtag Nature Soya? Dahil wala pa namang pinadala si Doc. Ay. Meron. Dok, wala akong sinabi, Dok. Ang dami ni si Bong maninood man eh. Ang oras, 11:54, masunod na, Daddy Dok. At Iska Morena para sa Emotions on Peace Ice. be with you, Doc. Dok, ako ganahan pa ko, Dok. Ambot lang ani niya, ganahan pa ni siya. Doc, nag-aantay ako sa iyong pakape para may araw-araw akong gagamitin dito. Ay. Daghan kayong salamat sa inyong walay sawang pagpaminaw. Si Jess Dragon, Rick Andalia, Marcelo Comilla, James Casco, naminaw, samtang
Gatrabaho mo o wala mo na narbaho? Hindi na mong paminaw. Dagang salamat, mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras. It's gonna be 11:54 now. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.